Tingnan mo siya. Ano na, himuon na nataling sa amin na ito ang video. Hi, awesome! What? Unsa? Hi guys, magamba. Magkita. Nami ka- Mag-unboxing ni Annie. Dayon, wala ko kailag unsa ni siya. Kung ano siya, MI Watch Band 3 daw. Kita ang video. Punta ng name mo. What is your name? Gikan ni siya sa Hey Joe na store ng 24/7 Turbo Bells. Susugdan na nato ang unboxing. Balag wala siya box. Literally, dili siya yung But of course, sirado pa siya. So that's why ating unbox. sugdan na. Sige, 5. So, ang first layer kay plastic. Kailan ka? O saan sa gibayran ng plastic? So kini siya magamit mo man siya gud mo recycle pa man ni. Lan sa imong mga charger. This up. So guys, if mamay kayo product ang plastic, make sure na gamitin sa ninyo kay gibayran ang inyong apil. So mo ni siya ang first layer. I-remember, original siya from Heijo kung na first layer nga plastic ha. So, wala ka sa buto sa ulo siya. Nasa siya another layer which is kini siya. Medyo solid jud siya. So nice ni siya nga nang ibutang ka na mag-frame or something. Ilagay mo na. So tarungan siya din niya ko nga di magaros. Pwede ninyo gunting mo para sa inyong phone. Tempered glass. Ano siya ang actual product. Anyway. Na-vlogger. Pinablog. Na-record ba ito? Tingog ka na. Uy, bo. Tingin. Hello, mic test. Mic test. Mic teeth. Uy, anong garad ni mo ako andiri? Pantay ka. Ay, oh, yeah. Na-red. Nice na siya tanan. Kaya mo siya frame. Charot. Na siya frame na red. Okay. So, comment below if okay ra tanan. Pero ito mo Diba, ingon guys? ka, comment Comment below below. nyo. Wala Then kay share this video. subscriber. Please na Wala kay- subscribe. Wala Of kay course, before ka viewer. mo comment, subscribe sa. Of course, before ka comment, subscribe sa Actually, wala pa may channel. Guys, ganang na-stuck dyan ko. Ako na said, let's try. Nakagoy ko Andre o ka ng saningan o ka ng instruction on how to pull it out. Ano na siya instruction? Muna yung instruction. Wala ka na, sarilo. Mo na siya actual. Mo pa na siya ibuwad o init para makita ang kuan. So, kini siya is separate dye ang iyahang murag rilo-rilo nga ulo-ulo. What? Sok na kasi. Never. Charger. Ayun, Charot. nadiri ka. Oh, dala na yung camera. So, magtabi ka, diri ka maluntaw. Naman atong Oh, mga di ba? viewers diri. Wala itong viewers. Di alam ko na. Liwag na ito. Naremi kauban nga Makisig Morales. Sine. Nasa instruction nga Chiren. Ang tanga na, syempre. Okay. So, paon ni siyang white. Tangtangon ni siyang white center. Kini siya ang ipuli. Nado instructions na inchik mo dyan na. Inchik. Wala na siyang taod. Okay, stretch. Ay, so... So, yung wala niya siyang isod nga pinaana. So, bumagita niya rin. Nangusog gid siya mag-ayo. Uy. Then, mo siya ang charger sa mga Tara, pagtiyan. diba nasunod na ako. Chireng, nasunod na siya. Chiring! La, nice! Di, napanay sticker. Oo, syempre. Tatang na yun. Gi-charge na ni. Wala pa. So actually, wala pa ni siya naka-charge daw. And magkatagkag 1 hour para i-charge daw niya sa initial charge niya. Hindi siya mo And on, then, bisan wala tag ka ano charge. din ni siya, 1790 Di ba siya MI mo on? band 3. Bisag kuan lang ka na, like, initial lang pag-on. Hindi ko sure kung saan ni siya pag-on. Saan din pag-on? Auto-on na ni siya? Uy, puro gid in-check ko lang. English, bisan gamay. Nala, tap and hold.
Sige. Dara, oh no. Oh, Tap and hold. Ano puno tap and hold in cheek. Di sa picture eh. Yan ang the picture na finger. Itap diri sa kaning murag bangag-bangag ang finger. Yan anaon ka man. Basi lobot yun Ano siya. wala instruction? Ano wala English instruction? Basi pulse something siya. Kaya mo detect siya pulse ba na yun? Pulse. Pulse day. Mga mama ng special guest, Makisig Morales. Ibutan ako iyang channel below. Pero ayaw i-follow. Link sa yung IG o sa yung Facebook pero ayaw niyo i-follow kay scammer na siya. Pita ata i-charge. Pagtangon mo siya para ma-charge niyo. Ay, no. So, magtantang-tantang pa. Hindi na nag-charge ka. Okay. Ay, isang angle diri kay kana puti tatanawon. Nakuya ka nang makatawag ka ba na sa labi. Sad ano eh, isip ko ano tang taon. So, sabi magbira ka, ano? Ah, sige, sige. Mani. Ako na. Currently amo na yung gikuha sa iyang rubber cake. Kailangan siya tangtangon before i-charge. Ailis me. Actually, di man yung mo. So, kanang di siya maibot so. OMG, so maningil. Dili, ang instruction niya kay ibton siya pinakuan. Ay siya guys, kaya ang gitarong ang tripod nga luag. Para di ay. Congrats siya rin nakaibot. So guys, at last naibot na yun siya. So, mana siya ang charger. Ano siya? Ano na siyang itaot something like kita na ba? Shitting! Ah, na tayo. Shitting! I-try daw. Napaslap na. Wow, Charge? basta pag-charge. Ano na tinig siga? Ni-on na siya, Nag-on na siya. Oh, nice. Ah, okay. So, mag-wait tayo na for an hour, no? Initial charging. Ningon ba to si kuya na mag-wait o 1 hour para ma-on siya? So, every now and then nga malubot siya, yung siya ibton-ibton Ano man? para mag-charge. So, mabalik lang may guys once na full charge na siya. Ah, grabe, pinadonate. Ang kuan B, ang dagway B, wala ka perfect. I-on ka. Hi guys, we're back. Malamig charge. Band 3. MI Watch Band 3. Anyway, mo na siya. Insik-insik ang suwa. And then, nag-figure out mo yun saan siya pag turn on. Kailangan pa ba niya siya i-sync sa phone? Para musiga? Ni-on na? Wala. Tanaw na to. Dami daw, kaon din. Hindi siya kaon. Saan siya pag turn on. I-sync lagi. I-sync siya. Na? Then dito siya mag-start og on. So before ka maka-turn on ani, mas nang isync ang imong phone. Then dito na ka mag-something, install og application. And then magkure-kure na dayon para mugana. Na-pick up line si JJ. Sige, JJ, go. Pick up line ba? Wala akong kasalanan, sir. Nadala naman pa sa hirap ng buhay. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Atos ang iyan nabi. I-trend og sync og phone. Nga, gigamit mo na ako phone. Oh, pwede mo siya man-sync kaya through Bluetooth lang siguro. Nga, kung dili man-sync, bayarin na like 3K. Ngita may phone nga i-sync ni siya kay murag di siya mo sige if dili siya naka-sync sa phone. Ah. I'm using my phone sa camera. MI Watch 3 na, so? Oo. Klaro akong tig-search.